Miguel Pale Pilsen, Mamacitas Mixers and Sauces. May nakita rin akong Century Corn Tuna, Argentina Corn Beef, Ervon Multivitamins, Tusiran Forte, Ariel, at Biogesic. Aba, malaki ang pangangailangan mo, no? Pwede na ang ₱1,000,000? Tamang tama, milyones ang ibabibigay sa MBC Milyones 2010. Natulad sa isang malinis na padalang email, age, address at firmahan kasama ang mga nabahagi ng produkto at ilagay sa white legal size envelope at sa labas ng envelope sa kanang bahagi isulat ang promo week at produktong ginamit at ipadala sa kahit na saang MBC station. Tapos, yun na! Kasali ka na sa mga pwedeng maging milyonaryo at tumanggap ng sorpresa at pera linggo-linggo. MBC Milyones 2010. Ang sarap namin ng buong lasa nito. Ito ang bagong Emperador Light. Para sa akin, pag natikman mo to, di ka nag-inom ng iba. New Emperador Light sa bawat tagumpay. Drink model. This portion is brought to you by Coca-Cola. Open Coca-Cola. Open happiness. Hello, reloadable. I can it from Smart International Services. Kung miss ang umangkas, mabilis pa sa bus. Kahit sasakya'y walang gas, sa chicks laging may alas. Sakyan mo na ako. Looban man ang paroroonan, kumadyak man hanggang labasan. Walang uurungan, basta usapang harutan. Love, pwede na. Yan si Papa! Oo, hanggang labasan. Wala po si Papa Jack, nagsimba. Mga kaibigan, ang oras! We have 16 minutes after 1 morning of Saturday. Great morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Ang oras! Inihatid sa atin mga kaibigan. Teka lang, hindi magalit. Tara! Ayan, oras and the second ng Cobra Energy Drink. Number 1 energy drink ko nila lakas ng luturin at ang beer. Pamilya pa bansang bakbal. Pinalawin po si Kuya Dudes, ha, mga kaibigan. Nung magkasama mo sa taping nung isang araw, seryoso ka, sabi sa akin, gusto ko na relos. Excited tuloy ako mag-taping sa Monday. Yan, Kuya Dudes. Nakatawa. Ay, binabati ko yung